Czarina Queen Sasha. Good day to everyone! Ngayon po ay magluluto po ako ng chopsuey. At ito po ang mga kailangang gamitin. Meron po tayo ditong bawang, sibuyas, at ito naman po ang mga gulay na gagamitin para sa chopsuey. Cauliflower, chicharo, carrots, at sayote. Para po mas sumarap, lagyan po natin ng chicken at liver. At ang pampalapot naman po ay cornstarch. Sa pampalasa naman po ay maglalagay po tayo ng asin at paminta. Ang kasabay po ng gulay ay ang breaded pork chop na lulutuin ko din. Presenting our ulam for today, chopsuey and breaded pork